10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check. Metro Manila, it is now 47 minutes after 11 o'clock at welcome back once again to Love Radio Top 10 Countdown. At ito na nga ang pinakahihintay nating lahat. Ladies and germs, mga kabisyo, welcome po. Kasama po natin dito live in flesh ang mga naggagandahang mga kababaihan. It's so welcome, of course, the group they call themselves Kaya! Hello, girls! 5, 6, 7, 8. Kaya is here. Hello po, ako si Angela. Hello, this is Cherise. I'm Kaya Alexa. Hello, I'm Kaya Sofia. Hi, I'm Charlotte, and we are Kaya. Wow, galing naman. Kaya, first, matanong ko. Kaya, anong ibig sabihin ng kaya? Ang kaya po, it came from a Cebuano word, kinaiya, which means inner character, and yung Filipino word po na kaya, which means you can do it. Okay, kinaiya. So, you guys from Cebu? No po. Alright. So who came up the name? Yung company po namin, pero I think gusto rin po namin magbigay ng awareness sa mga listeners, sa mga younger generation, sa may mga marami tayong mga words na pwede natin gamitin. Kaya, ayan. Yes. So, sa inyo, walang ni isa sa inyo na from Visayas area? Okay, amazing. Good. So, how long you been guys with? Gaano na kayo katagal? I think we actually nagkakilala lang kami 2021. Mm-hmm. So, around mga 3 years na rin po. Pero, nag-start po kasi, nag-meet lang po talaga kami nung nagpa-audition po yung company namin. Okay. And then, after that, parang nag-start na kami mag-training. Before we debuted in 2022, nag-training po kami for a year. Mm-hmm. And then, nag-start po kami. Actually, madami po kami nung nag-start kami. So, ibig sabihin kayo yung pinakamagaling sa lahat? Hindi, kasi syempre kayo yung naiwan di ba? Yes. Actually, nag-start kami more than 10 girls. Tapos, nag-undergo kami ng vocal and dance training. Mm-hmm. And then, we have coaches for that one. Tapos, every month po may mga nababawasan. Okay. And then, ayun, hanggang sa kami po yung Wow. Survivor. Kaya nga sabi ko, ay yung pinakamagaling. Yes, thank you. Survival of the fittest. Yes. And congratulations. So, alam ko, madali yung pumili ng talent, madali pumili na, no? Pero, ang pinakamahirap is forming a group kasi iba-iba yung dynamics, iba-iba yung ugali ng bawat isa. So, kamusta kayo, girls? Paano? Kasi syempre, hindi naman maiwasan, kami nga mga lalaki may issue di ba? Hindi naman issue na talagang nag-iiraman. Pero, syempre, may iba-ibang may mga topak mo minsan. Di ba? Sino may pinaka-topak sa inyo? Depende po yan sa Monday, iba-iba. Per day po, iba-iba. Naka-schedule. Pero actually, totoo po. Kasi before po, since parang nagiging, parang survival nga po yung, yung training namin. Parang ang hirap po sa amin na mag-fight for our spot at the same time parang magbuo ng chemistry with the other girls. Parang ayun po, isa po yun sa mga challenges namin. Pero now na na-form po kami, parang dun po kami lalong mas naging strong. Kasi we all live together po. So, isa din siguro yun sa nagpapatibay ng connection namin. Kasi parang nagiging na kami, magkakapatid. So, kinakailangan yung tanggapin yung ugali ng isa. Apo, actually, di ba po may kakambal din po ako sa grupo, si Charisse. Ayan. Okay. Kahit na may kapatid. Ay, oo nga pala. Akala ko bakit lumilipat ka doon. Teleport pala. Yun po, ang mahirap na po siya na, yun nga po, hindi po kami magkakilala at first. Pero kahit na may kapatid ka sa grupo, medyo, syempre may iba rin po siyang paniniwala, may iba rin paniniwala, na kailangan po lahat po kaming lema mag-meet sa middle. Pero I think, nabuo yung chemistry dahil sa tagal na rin ng panahon. And kapag pares po kasi kayo ng goal sa group, para magkakasundo talaga kayo, gagawin niyo yung best niyo para ma-achieve yung goal na yun. Ayan, iba-iba man yung mga paniniwala ninyo, iba-iba man yung mga dynamics, at least meron kayong common ground. Yes. Diba? Common din. Okay, now let's talk about your music. Ano ba yung mga influence ng bawat isa sa inyo? Actually, we're into pop, R&B, hip-hop, ano pa? Ito si Alexa, iba rock. Oh, kaya ba't ka napunta dito?
for a change. Sige, isa-isahin natin. Sino yung mga sabihin natin local and international influence? Ako po, Go. sa local po, si Arthur Neri, Zach Tabudlo. Uy, kilig. Hindi kasi favorite ko po talaga sila pakinggan. Alright. Siddhartha. Maraming, sa, ano naman po, like, For international. international. I like Flo. Okay. Flo ba yun? Tama, diba? Parang hindi ka sure, ha? Kasi baka mali, FLO. Si Ed Sheeran. Wait, saan ang dami? Si Dro. 5, 4. Rihanna! Bondi. Guess ikaw na. Ayan, okay. Sige, Kambal. Ako, sa international po, lumaki po ako na nakikinig kay Justin Bieber. Justin Bieber. Rihanna, Beyonce. Mhm. Basta sila po yung mga napapakinggan ko. Kaya mahilig po ako sa R&B-ish na songs. Alright. And then dito naman po sa Pinas, Zach Tabudlo. Right. Addy and Arthur Neri. Juan Carlos. Juan Carlos. Ayan, Kambal nga kayo. Same taste po ng music genre. Pero for me po sa local, Arthur Neri, Miss Sarah Geronimo of course. And sino pa ba? Siddhartha, Clara Benin. Ayan, more on indie pop po ako pagdating sa local. Pero pag sa international scene naman po, more on pop. Like Ariana Grande, Nicki. Ayan, sila po. Yeah. Okay. O, rakista Sa akin natin. po, international. Bagong-bago to. Ito yung pinakabago. Avril Lavigne. Oo nga pala. Oy, old school yan, ha? Mga, di ba? Simple Plan, yung mga ganun. Tapos, si Lady Gaga. Tapos sa local po, si Casey Tandingan, Sargien Constantino. Alright. Yes, yun po. Ako naman po, very like pop. I'm a pop girly. So, parang sa local, ayan po sila, Miss Sarah G, Okay. KZ Tandingan also. And then for international, Sabrina Carpenter, Olivia Rodrigo, Chapel Roan, and actually Tate McRae also. So yung mga my pop girlies. Alright. We also like to listen to K-pop po. K-pop. Ayun, K-pop. Blackpink, Twice, New Yan. Jeans. Isa rin po Alright. sila sa mga nag-influence sa amin to, pursue this dream of us. Like, Okay, maging idol po so talaga. that makes me think na yung genre ng music nyo, pop na may tama ba, may halong swag ng pag Yes! hip hop or yung sauce ninyo, parang ganon, because of your influences. Yes. Now let's talk about your song. Your new song is Walang biruan. Walang Biruan. Ayan, walang biruan. Okay, seryoso tayo, walang biruan. Tell me about the song. Who wrote the song first? Oh, pala? we co-wrote it with Kindred po. Ito pong song na to, it's about love. It's about telling that person na ikaw lang yung gusto ko, walang biruan. Seryoso okay. ako na ikaw. Real talk, ikaw yes, real lang. talk na real Yan, talk. okay. Straightforward po tong kantang to. And ayun nga po, masaya na po kami nang ginawa po namin to. Nilagay lang po kami sa isang room, sa studio, with Kindred, our producers. And then, I think nagtagal na siya mga 2 hours or less than 2 hours, and then nagawa na po namin yung kanta. Wow. Yes. Ang bilis. The process was very spontaneous po talaga. As in, actually pumunta po kami doon without knowing na magsusulat kami ng kanta. As in, Alright. sabi lang na, guys, let's meet the producers, ganyan. May ipapresent sila na demos and other tracks. And then, nung parang, eto pong walang biruan, siya po talaga yung nag-caught na attention ng parang, ang ganda ng song na to, ganyan. Biglang sabi sa amin, tara Tara na, sulatin binigyan na natin. lang natin to. Magsalita tayo. Right on the magbigay go, ng di ba? Yes, opo. Kaya Ganun. sobrang fun lang po nung naging process namin pagdating sa walang biruan. And kahit nasa music video shoot po, as in very talagang nagbibigay po ng collaborative ideas po each one of us. Kaya sobrang saya lang po namin with this song po namin. So itong song na to, itong walang biruan, para lahat may kanya-kanyang sauce na nilagay. Yes. So this speaks out with your each personality. Yes. Wow, looking forward for that. Thank you. Thank you po. Okay, so far as a group, sa tingin niyo what's the biggest achievement that you've got? Siguro ako, ito pong upcoming November 2 po na event po namin sa Round Festival. Galing mo mag-segue. Tuloy mo, Yeah. yan! Oh, perfect, galing! Oh, promote ka agad, G! Yes, mag-represent po kami sa Philippines. Sa Round Festival po sa November 2. And super excited na po kami kasi talagang
Dream po namin. Yes, dream. So you'll be representing the Philippines. Yes. Wow, good luck sa inyo, ha. Thank you, God bless. NCCA, for choosing us. Alright. Oo. So, nakaka-proud on your part. Of course, you're representing, of course, for the entire Filipino, di ba? So, anything else na, something na, aside from that? Mag-spill naman tayo about the EP. Yes! Okay. Please, educate us. Yes, meron po kaming upcoming EP. Actually, sa process pa po kami sa pagpili ng mga kanta. Pero ang dami na po naming mga options. And Okay. ito pong upcoming EP po namin, makikita niyo po yung diversity po namin. And yung range po ng nung mga concept na pwede namin gawin. Kasi nga po, kita niyo naman po yung mga music influences po namin, iba-iba. And makikita niyo po yun sa music na ilalabas po namin sa EP namin. Excited na po kami kasi wala pa po kaming EP or album as a group. So, ito po yung parang gusto namin na makikita po yung hard work po namin, yung different talents po namin, and yun nga po yung inner character po namin, may labas na po namin sa EP na to. Ayan, question. Alam naman natin na maraming mga girl group na lumalabas do sa industry natin. And it's not easy. Kumbaga, pag nasa mainstream ka, it's not easy. So it's a jungle, it's a tough world. Now, question is, anong pinakaiba nyo? Ano yung mai-offer nyo sa mga listeners natin, sa mga naghahanap ng entertainment? Anong yung masasabi ninyong iba kayo? Ang kaya po kasi very diverse po since we came from different background, family background or sa culture po namin, tradition po namin. Pero ang makita niyo po kasi sa group na to, it speaks for yung nararanasan po natin as of now, like yung mga kabataan ngayon or yung experiences po namin, nalalagay po namin siya sa music namin. Okay. From the word kaya, yung kinaiya, pinapakita po namin na as long as you stay true to yourself and love yourself, magagawa mo yung kahit anong gusto mo. Like, you can do anything as long as you believe in yourself first. Well, so parang you're gonna be a beacon, light beacon sa ano na may mga pinagdadaanan. Especially ngayon, di ba? Sa nangyari na si Christine kasi kainis sarap sa bunutan di ba? So we are broken hearted because sa nangyari doon sa Bicol, sa Batangas, and some parts of Quezon, I guess. So parang you guys parang as your group, 'di ba? Na kaya natin bumangon. Kaya 'to magkakasama. Ayan, like, we're always here Pilipino for you guys. tayo, okay. Kaya po sa yun po mga nasalanta po ng bagyo, nandito po yung kaya we are praying for you guys. Sana okay lang po kayo. About the other group, anything that you want to say sa mga nakikinig sa atin ngayon, mga pinagdadaanan as a member of Kaya Group, sort of word of encouragement, perhaps? Go? Yeah. Sabi mo, kaya yan. Sa mga po may mga pinagdadaanan po everyday, always magtiwala po sa sarili na kaya niyo po itong lagpasan. And lagi po tayo mag-pray. Yan, pinaka-importante. Yes, mag-pray po tayo. And also sa mga taong kaya po mag-help po sa nangangailangan po. Kaya po natin silang tulungan kahit sa small ways lang po. Ayun. Yan. So, anything else? Wala na? Gusto ko lang din po sabihin na yung simple ways, yung simple gestures, malaking tulong na po yun sa mga nangangailangan. And lagi natin iisipin, it's not a bad life, it's just a bad day. Yeah. And always think na ang bawat araw bago simula, yun po talaga yung every day is a new beginning. You just have to take the first step. Yan. At bawat nangyayari sa buhay natin, it teaches us lessons. Yes. Kahit maging itong mga unos na to, it teaches us lessons. Actually, isa sa mga lesson na nakikita ko dito, bakit binaha? Kasi malapit na yung eleksyon. Yes. So dito, lalabas, makikita natin yung mga politician nagsiserve, how they serve. Iboboto mo pa ba sila uli? Sort of that, di ba? So, things na tinuturuan tayo ng lesson. So, kinakailangan din natin during the bad days. Dahil alam mo naman, eventually kaya yan di ba? Malalagpasan yan Pinaka-importante during the bad days, you pick the lesson, di ba? Yes. And bring it home and live with it, di ba? Yes. Para next time,
kaya na. Yes. Yes, totoo yan. Okay. Now, ngayon, hihingan ko kayo, hindi pwede, hindi namin pinapalagpas dito na hindi kami mabibigyan ng sample. Pwede ba Okay. akong makapag-request sa inyo? Sure. Alright, so ladies and gentlemen, sa mga nakikinig sa atin ngayon, here we go. Live in Flesh, Kaya. 1, 2, 3, go. Alam mo ba na ikaw lang ang hinahanap ko? Saan man magpunta, tangi sa'yo lang patungo. I don't know, pwede ba? I won't know, kailan pa na tayo lamang di walang kasama. Ikaw, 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 ikaw laman ang puso't isip ko. Sa'yo, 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 sa'yo ako pinagtagpo. Sa'yo, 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 walang biro, walang biro, walang biruan. Wow, galing naman! Solid! Grabe, galing. Napakagaling. So, again, I'll give you this opportunity to thanks for those na sumuporta sa inyo with all the sacrifices na ibinigay ninyo. Alam ko, hindi madali. You've done a lot. Ang dami yung sinakripisyo para mabutong grupo na to. So, mga gusto niyong pasalamatan, go ahead. Una sa lahat, gusto po namin pasalamatan yung Zaya na nanonood po ngayon, nakikinig po ngayon. We're very grateful po sa support ninyo. Bawat isa, gusto po namin kayo pasalamatan. At sana nasusuklian po namin to sa pamamagitan ng music po namin. And of course, sana okay lang kayo. We would do our best to help you guys sa mga nangangailangan. And andito lang yung kaya, yung music namin to comfort you. And we're just here. We'll do our best and we'll not take for granted your support. Yan, masaya lang po kami na nandyan kayo. Yes, and of course to our family, friends, loved ones, and of course to God. Thank you so much for your unconditional love. We are very, very grateful to be with you in this journey. So maraming salamat. Mahal namin kayo. Yes! Thank you so much. And again po, gusto na po namin i-take the opportunity to promote our social media accounts. You can follow us on our social media accounts. Just search for Kaya Official PH, and Kaya members. You can also listen to our songs on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and all music digital streaming platforms. Yay! Thank you po! Yan. Wala na kayo nakalimutan? Wala na. Again, ano yung i-represent nyo yung Philippines once again? On November 2 and 3 po yun, yung ASEAN Round Festival sa Lao PDR. So we will be representing the Philippines. So, panoorin nyo So, guys. how can we support you guys? Like, meron bang broadcast I think yun? may broadcast po siya. Partnership po siya with KBS. Okay. So, for more information, you can just visit our pages, our Kaya Official PH, and also yung pages po ng Round Festival. Alright. So, good luck to you girls. Thank and you so much. malay natin, next time, yung song niyo makapasok na sa top 10 namin. Well, good luck. At sa lahat po ng mga tagapakinig natin ngayon, once again, live in flesh, Kaya. Ayan. Wala na nakalimutan, walang magtatampo. Wala naman po. Sure. Okay, so here we go. Ito, pakinggan po natin buong buo dahil alam ko nabitin kayo doon kanina. So here we go. Here's a song coming from Kaya with title ay Walang biroan. Ayan, here we go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!